we are here at SM. Kasi titreat namin si Luis, birthday niya ngayon. At kasama yung mga pinsan niya. Insert Omon. Buknoy, Ace, Iyah, saan ba sila dyan? Nak! So, ayan. Kidsona. SM Fairview. Luis! Ayun na, Kidsona, oh. Ay, kabubukas lang. Ano meron? Parang ikaw pa yung tuwan-tuwa. Ba't ikaw yung tuwan-tuwa? Ba't yung bata tuwan-tuwa? So, ayan guys, pinapili namin sila kung dyan sila sa VAC. Ano yan? Active or sa Kidsona. So, ang pinili nila saan? Ayan, yung gusto nila, guys. Ayan, active. Ayaw nila sa Kidsona. Ha? Wala silang medicine dalawa. Oh. Mati. Tikip isang oras. 30 minutes, 1 hour, 250. Pangalan niyo po, bata po ulit sa tapat ng pangalan ko sa number kami. Isang po ka dyan? Huli. Wala akong dala pa. 9 Ay, Ano mo bibili kailangan na ng naman guide. Ha? Guardian.
Ilan taon na ba siya? Tayo wag natin naman kasi number 3 lang naman kami. Ano? 5 o 6? Tayo na lang, babalikan mo kami ah. Hindi, dito lang yung kami. A few moments later.
A few moments later. Ano? Ha? Happy ka ba? Ano siya? Happy birthday! Happy birthday! Happy yarn! Ano yan? Sinausa-usa. Oh, kakaibang technique nitong mga to eh. Kanya-kanya silang technique. Number 26. Customer number 26 po. Kaninong art cook yan? Happy yarn? Happy? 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 Customer number 33, please. Oh, ubusin nyo na yan. Kung hindi maubos, walang uuwi. Oh? Ha? Ah. Ah, ikaw pala may birthday. Sige, sige. A few moments later. Nak, mamaya na, anak. Kanta muna. 1, 2, 3, go. Happy.